Magandang araw sa inyong lahat at eto na naman ako muli, si John Dexter Buscado from BSCE 1F at today, same subject pa rin, physics, pero ibang lesson na. So ang ating lesson for this video ay projectiles launch in zero angle. So walang angle na binigay, zero. So ano ba yung projectile? So projectile is an object that is thrown, kicked, batted, or launch into motion and then follow a path determined solely by the influence of gravity. So, isa daw siyang object na pwedeng sinipa, binalibag, or hinampas. And meron siyang sinusunod na path na gravity lang yung merong influensya doon. So, meron tayong assumptions dito sa ating topic na ito. No air resistance, the Earth's rotation is ignored, and the acceleration due to gravity is constant downward and is equal to 9.81 meters per second squared. Meron tayong sample problem para sa topic na to na hangong muli sa video ni Sir Erich. At andito yung ating solution and meron tayong illustration. So para sa ating problem number 1, a person skateboarding with a constant speed of 1.30 meters per second releases a ball from a height of 1.25 meters above the ground. So meron daw isang tao na nag-skateboard na nag-release ng ball 1.25 meters above the ground. So, ang tanong natin for letter A, given that x sub o is equals to 0 and y sub o is equals to height and is equals to 1.25 meters, find the x and y for the given time. Meron tayong given time na 0.25 seconds and 5 seconds. So, dalawa yung given time. So, dalawa yung magiging solving natin. So, for letter B naman, find the velocity, speed, and direction of motion of the ball at 0.5 seconds. So, meron tayong given para sa ating x initial velocity, meron tayong 1.30 meters per second. Para sa ating initial y velocity, meron tayong 0. For acceleration, para sa y, meron tayong negative gravity which is 9.8 meters per second squared. At meron tayong acceleration para sa x which is 0. So, mag-solve na tayo para sa ating letter A. So, x is equals to v sub o multiply sa t. So, area yung solution natin para dyan. And para naman sa height na tinatanong, ang gagamitin natin ay yung y is equals to h minus 1/2 multiply sa gt squared. So, ayan, solve na natin. Given natin, substitute na natin sa ating equation. So, x is equals to v sub o multiply sa t. Ano ba yung v sub o natin? Andito sa ating given. 1.30 meters per second. And ano ba yung time na given natin? Yun, yung time na given sa atin. So, pag pinag-multiply natin yan, which is yun lang naman yung nasa ating equation, pag multiply lang yan, ang makukuha nating sagot ay 0.35 meters para sa ating x, which is yung tinatanong dito, x. So, para sa y, ang gagamitin natin na equation is y is equals to h minus 1/2 gt squared. So, substitute na natin yung mga value na meron tayo. H, 1.25, given dito. Then, 9.81 meters per second squared, which is yung gravity natin. And yung time na meron tayo dito sa ating problem, which is 0.25. Then, calculate na natin. At ang makukuha nating sagot ay y is equals to 0.943 meters. So, yun na yung sagot natin para sa x and y na tinatanong dito. Ngayon, may isa pang tanong. Ang ginamit natin dito is yung 0.25 seconds lang. Pero meron pang isang tanong na 5 seconds. So, ang gagawin natin is same procedure lang. Papalitan lang natin yung time na ginamit natin. Kanina, 0.25. Ngayon, 5 seconds naman. So, ayan. Same equation lang naman. Substitute natin yung mga values na meron tayo. 1.30 meters per second multiply sa 5 seconds na hinahanap. So, ayan. Pag pinag-multiply natin, ang makukuha nating sagot ay 0.65 meters. So, same lang din sa ginawa natin sa una. Y is equals to h minus 1/2 multiply sa gt squared. Substitute natin yung mga values na meron tayo. And calculate na natin. Ang makukuha nating sagot ay 0.0238 meters. So, yun na para sa ating letter A. Mag-proceed na tayo sa ating letter B. Find the velocity, speed, and direction of motion of the ball at
0.5 seconds. So, para naman sa ating letter B, ito yung gagamitin natin equation para makuha natin yung velocity sa y direction. So, ang gagamitin natin is yung Vy is equals to negative gt. So, ayan, substitute natin yung mga values na meron tayo and by calculating, ang makukuha natin is yung negative 4.91 meters per second. So, para naman makuha natin yung velocity, so, substitute na natin yung mga values na meron tayo, 1.30 meters per second, quantity squared, plus yung nakuha natin dito, which is negative 4.91 meters per second squared. So, by calculating, ang makukuha nating sagot ay 5.08 meters per second. So, para naman sa angle, ang gagamitin natin is yung ating inverse tangent function na ginamit natin sa ating previous lesson. So, ayan, substitute lang natin yung mga values na meron tayo. And by calculating, ang makukuha nating angle is negative 75.2 degrees. So, yun na para sa ating lesson na to. Sana ay natuto kayo.